sakto guys, andito si... Anong pangalan? Robert. Boss Robert, kasi yung pangalan mo sa ano, Korean eh. Ayun, Boss Robert guys. Sakto, andito kami sa Bulinaw. Ay, Bulinaw, Pani. Galing akong Bulinaw. Binigay nung ano, yung isa. Si Boss J, ang laki. Hindi ko alam kung ano yan. Sakto nakita ko. Dalawa kayo dun sir, no? Ito. Thank you. Picture na rin tayo sir. Agpamata, ilipin. Talaga, 1, 2, 3. Yun. Thank you sir. Kawawa na naman kayong taga-Dagupan. Hindi ako nakakadaan dun eh. Sige, sir, thank you. Sige sir, ingat po, ingat. So yun guys, dito na tayo sa bayan ng Pani. Ayun o. Ayan o ba? Ayan. Tayo sa bayan ng Pani guys. Kasi nga na ako pupunta dito kaya ano, bibili ko to sa Boss Robert, pinaka niya yung dalawa. Yan, hindi wala. Ano ka dito, idol, baka mawala eh, baka mabasa lang. Tagasan ka ba, boss? Baka next week, ano? Baka next week, punta ako na doon. Dito sabay ako. Mag-isa lang ako. Baka yung mga naka-reader, sinundan ko lang. Order ko kunin ko agad mamaya. Wala na ba? Ibibigay ko na kay Boss Kenji to. Pero, ano? Baka kasabay ko yung mga naka-reader. Lodi, sticker sana. Taga-Pani ka ba, Lodi? Ayun, yung mga naka-reader na. Sinundan ko. Oo. Malapit pa lang pala eh. Malapit lang yun eh. Ito na ito para ano, ma-shoutout kita. Galing ako dyan. Yun, shoutout ko kay Ma'am Shamara Alaminos.
di Carapelo. Ang dayang Relax, lagi ako nag-isigay sa Alaminos eh. Siyempre yung mga ano rin, Bulinaw, Honda, ganun. Nag-post ka sa Bulinaw ka. Oo, nag-post ako kanina nung pauwi na ako. Pero bago ako pumunta ng Bulinaw, nag-post ako. Ganda na. Opo, mabilis lang. Wala kasing masyadong sasakyan eh. Di traffic. Nasa garay sasakyan idol dito pa. Iwanan mo dyan sa may puno idol. Isang puno. Uwi ako ng Alaminos tapos pupunta ako ng Swal, manonood ako ng motor show sa Swal. Tsaka ano ba yan? Drag race. Kung meron pa. Shoutout po kay Ma'am Kim. Shoutout kay Shit, di ko nakita yung nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Sir Jeffrey Romero Casanova. Shoutout po kay Ma'am Maria. Yes po, sa Bani po ito. Ito ma'am. Dito po ako sa Bani ngayon. Naiwan na lang din dyan kay Rizal. Nasaan si Rizal? Nawawala dito mo. Shoutout po kay Suen Macbangal. Pag iniwan ko po kasi dito to, baka may kumuha na. Kasi maraming nakatingin sa akin. Mawawala to. Iwan ko na po, baka wala nang pupunta dito. Goods, pakuha ko. Ayun. Boss Kenji, pakuha mo. Tara. Shoutout po Joe Desas. Shoutout po kay Jing Castro. Shoutout si Boss Jason. Naiwan ko na. Boss Kenji. Doon sa driver ng MDRFO. Ito? Ito? Umalis siya eh. Baka next year na. Hindi, try ko kasi baka this December din babalik ako. Tapos Kendi, ito na. Tapos na meron din taga Neto na sa loob. Iwan mo dyan sa doon. Iwan ko.
kasi fiesta ng kami. May trabaho kasi ako bukas. May trabaho po kasi ako bukas eh. Kaya nga kanina nung dumaan ako dito may may naglulumba. May naglulumba ng bike. Iwan mo dyan, puntahan ko. Tayo dyan. Kasi baka pag giniwan ko dito mawala lang eh. Shout out habang naglalaba ako. Ayun, so shout out po kay Ma'am Jessie Izazayden, Montenegro. Ang hirap pong banggitin po. Jessie Izazayden. Yeah, Montenegro. Shout out po. Shout out po kay Ma'am Jessie Izazayden. Ang hirap ng gito. On the way na po. Ako, Boss Kenji, maunahan ka. Napaaga pagdaan ko, di ako nasali sa live idol. O, di ba, idol, nakasama ka naman sa ano? Yan o, sa vlog. Nag-hi ka pa nga eh.